Maganda at mapagpalang araw mga kababayan. Welcome back to my channel. Yan, ito na naman tayo sa may baybayin. Maganda ang panahon. Nag-aantay-antay na maggabi kasi mamamana ulit tayo mamayang gabi. Pangalawang gabi na. Ayan, manunusok ulit tayo ng mga isda. Pero ang target namin ngayon ay ang danggit. Danggit ang aming papanain o totosokin. Kung pwede kakapain na lang kasi maliliit lang naman yung ibang danggit. Yan, samahan niyo ako mga kababayan sa aking pagtutusok ng isda at pangangapa. Tara.
nahuli. Ayan o. Mayroong bungkang. Tsaka isda, halo-halo. Mayroon din kasag, ang laki. Nahuli ko yan. Ang laki. Hindi ko na videohan kasi lubat na yung underwater flashlight. Yan ang laking kasag, ang haba ng sipit. Ito naman ang huli ng aking kasama, ito ang malupit. Huwag mo na ang bangka-bangkaan.